pistulang pang zombie na rin daw ang puso ng lalaking ito. Siya lang naman kasi ang itinuturing daw ngayon na pambansang mukha ng mga nagmahal, nasaktan, at na-friendzone. Lahat ng ito dahil sa litratong ito na nag-viral internationally. Ang lalaki sa larawan, si Joven Mark. Selebrasyon daw noon ang buwan ng wika sa kanilang eskwelahan. At dahil naka-costume na rin lang sila ng kanyang ultimate crush na si Hazel, sinamantala na niya ang pagkakataon na magpa-picture sa kanya. Ang request lang daw ni Joven Mark kay Hazel, mag-pose sana silang dalawa ng naka-heart sign. Yung gusto ko po sana lumabas sa picture, heart sign, kaso yung lumabas, like sign po. Kala ko scripted, kaya ayos lang sa akin. Pero yung sinabi niya sa akin, hindi pala scripted. Medyo nasaktan po ako. Pero si Zel, tila na hashtag awkward daw. Hindi naman daw kasi sila in a relationship. Kaya nag-like sign na lang. Kasi inaasar na po kasi kayo ng mga kakwasi namin. Ayoko po sana. Isipin din namin mutual po yung feelings kapag ganito po yung sign. Nung nakita ni Joven Mark ang larawan, luhaan, sugatan, at hindi mapakinabangan daw ang peg. At feeling broken-hearted. Medyo nasaktan po ako. Nalungkot. Kasi di ganun yung parang nararamdaman niya. Hindi mutual, hindi parehas. Hanggang ang larawan nilang ito, tinagurian ng netizens na pambansang friendzone photo ng mga sawi. At ang litrato, umabot pa hanggang BBC o ang British Broadcasting Corporation ng United Kingdom. May gumawa kasi ng logo na parang hango sa litrato ni na Joven at Zen. At tila ito na raw ngayon ang international symbol ng mga na-friendzone. First day pa lang daw ng klase, crush na ni Joven si Hazel. Mabait daw kasi ito at hindi suplada. Diba po magkaklase kami? Tapos lagi ko po siya kasing tinatabihan kasi po mabait, tas maganda rin po. Tas naririnig ko po yung boses kasi maganda po yung boses. Makailang ulit ng araw niyang naisipan, naligawan ito. Pero si Zel, it's complicated daw ang nararamdaman para sa kanyang kaklase. Lalo pat mga bata pa sila. Siyempre po may priorities po ako. And pangalawa, may gusto po ako iba. Kaya naman sa ngayon, hanggang friends na lang daw muna sila. Ano po, siyempre po, malungkot. Pero ayos lang po, naiintindihan ko po. Kasi inuuna niya po yung pag-aaral. Mas na-determinan po ako.